Kai Soto, AG Edu, Junmar Fajardo, Angelo Kwame, Japet Aguilar, Dwight Ramos, Remy Martin, Jordan Clarkson, Jalen Green, Jamie Malonzo, Justin Baltasar, at Justin Brownlee. Paano kung ito ang magiging top 12 natin sa Gilas Pilipinas? May possibility ba na kaya natin talunin ang isa sa mga powerhouse na Italy? May possibility ba na sa global ranking pwede makapasok tayo sa top 10? Oops, kathang isip at opinion ko lang yun mga bay. Dito tayo sa realidad. Kasi kahit na itong pinapangarap natin na pagsabayin itong si Justin Brownlee at Jordan Clarkson, sa totoo lang, parang dadaan tayo sa butas ng karayom. Kaya hanggang ngayon, hindi pa malinaw kung sino ni na Justin Brownlee at Jordan Clarkson ang magiging naturalized player natin. Well, kahit sino sa kanilang dalawa, okay lang yan. Pareho itong may ibubuga, itong dalawang naturalized player natin. Napatunayan na yan mga bay ni Justin Brownlee. Kamakailan lang nag-champion tayo sa SEA Games, itong Gilas Pilipinas natin mga bay. At itong si Jordan Clarkson naman tinaguri ang the 6 man, isang NBA caliber. So wala tayong problema sa dalawang naturalized player na to. At kung sakali man, kung wala sa dalawang ito, may pangatlo pa tayong alas na naturalized player natin mga bay. At yan si Angelo Kwame. So kung naturalized player lang ang pag-uusapan, wala na tayong problema dyan mga bay. Dito na lang tayo sa top 11. Kung sino ang karapat-dapat na magiging basketball warrior laban sa mga malakas na team sa ibang bansa. Unang napili ko dito, of course, matik na dito mga bay, ang quadruplets ng ating center possession na sina Kai Soto, AG Edu, Junmar Fajardo, at Japet Aguilar. Sa wingman at forward position, ang napili ko dito ay sina Jamie Malonzo, Justin Baltasar, Matthew Wright, Michael Phillips, at William Navarro. Sa point guard position, ang napili ko dito ay sina Renz Abando, Dwight Ramos, at Scottie Thompson. Kung itong mga player na napili ko dito ang magiging top 12 ng ating Gilas Pilipinas, tsak may kalalagyan itong unang makalaban natin na Dominican Republic at itong Angola. Huwag na lang tayo mangarap na talunin natin ang Italy kasi malakas at powerhouse na team talaga ito. Ngunit kahit sinong team ang makakaharap natin dito sa Group A mga bay, tsak magmistulang fireworks ito dahil sa daming black highlights ang makikita natin dito mga bay. Kasi ito napili ko dito, puro to mga versatile sa block shots at rebound. At ang matindi pa dito, may shooting ability din ito. Kahit sa point guard position pa lang natin na sina Renz Abando, Dwight Ramos at Scottie Thompson, may hustle play sa depensa at opensa. Lalo na sa rebound, puro matapang ang tatlong halimaw na point guard na to. Kahit itong powerhouse na Italy mga bay, paniguradong pawisan ito ng maraming singot. Kaya suggestions ko lang sa mga Ravenna brothers, pag iniimbita kayo, sana man lang tanggihan nyo na lang kahit konting respeto man lang sa Gilas Pilipinas fans. Kahit kung ako ang nandoon sa katayuan ng mga Ravenna brothers, for the sake of delikadesa, ganun ang gagawin ko. Tanggihan ko si Chat Reyes at ako mismo ang mag-suggest na kung wala dyan sa top 11 ang napili ko, meron pang mas deserving dyan gaya ni na Robert Bolick, Calvin Oftana, Jordan Heading, Bobby Ray Parks Jr., Kobe Paras, Brandon Ganuelas Rosser, Dal Panupio, Juan Gomez Deliano, CG Perez, RR Pugoy, Jason Castro, Marcio Laseter, at iba pang mas deserving pa kaysa mga Ravenna brothers. Well, pasensya na po mga bay. Mahal na mahal ko lang talaga ang bansa natin.
Real talk lang sana tayo dito. Kaya sana marunong magparaya sa mga karapat-dapat ang mga hindi karapat-dapat. Hanggang dito na lang, rock and roll na tong tanan mga bay.